Good po sa inyo lahat. Ito na po ang uh, nag-iisang pambansang sumbungan. Ang public service, kung titingnan po natin, ay eh, pampubliko po yan. Ang dapat nagpa-public service ay eh, yung mga politikong kumukuha ng mga... sila po yung mga pork barrel. Yung mga maiingay na ang gusto ay iparag, pinagsusulong po yung PI. Ano yung PI? People's Initiative. Pero pag titingnan mo, Political Initiative. Ano po yun? Sila po dapat na nagpa-public service sa halip na umaatungal Ibig naglalaban po yung People's Initiative, pagsalbihan nyo lang mga tao. Yun pong nangangailangan, huwag nyo naman suhulan na para mga patay gutom sa pamamagitan ng inyong mga eh, ginagamit. Ito yung mga ayu ayuda. Ang totoong serbisyo kung kayo po yung public servant, lalo na kayo mga hinalal, o di naman kayo sa mga munisipyo or city hall, kayong mga inappoint o hinalal, nagsisilbihan sa taong bayan, ang tawag dyan, public servant. Pag public servant, nasa public office kayo. Pag na nasa public office, public office is public trust. Kamtan ang tiwala ng mga pinagsisilbihan yung publiko. Hindi po ako nangangaral. Hinihiwalay ko po, pinagahambing ko po yung ginagawa po namin sa pambansang sumbungan, community service, non-government organization po kami. Hindi po kami gumagamit ng pondo ng gobyerno eh, lahat po ng mga aming uh, tinutustos dito sa tulong po ng mga supporters and friends ng ipabitag mo. Institution po sila. Malalaking mga ituhoy mga establisamiento. Makikipagtulungan nga po. Sinasabi ho namin ng Airlines, Cebu Pacific. Katatapos lang mga aming pag-meeting ho ng dal kamakalawa. And then, isa lang tutul makikipagtulungan sa aming uh, community service. Hindi lang po dyan, pati po yung Hotel Sogo. O ngayon, ang Hotel Sogoy ay partner po namin sa aming community service. Kung hindi nyo po alam Hotel Sogoy, pakita po natin kung saan po ang Hotel Sogo na kung saan, yan po. Yan po nakikita nyo mga complainants po yan na galing po sa Amen. Kapag malalayo yung probinsya, ay po sila ay nasa Visayas, pumunta lang dito, ay salamat naman sa ito ho'y kabutihang loob ng Hotel Sogo. Binibigyan po sila ng free accommodation. At hindi lang po dyan, free accommodation, at pati pagkain hanggat maeri po namin sila. At marami na po nakikipagtulungan sa ginagawa po namin. Community service, hindi public service. Public service is for, for public officials in public office They should earn the trust ng mga tao dahil hinalal, inappoint kayo dyan. May mga pondo kayo. Dito po sa ipabitag mo, independente po kami. Wala po kaming busal wala pong kadena sa leeg. Wala pong magsasabi sa amin kung paano namin gagawin yung aming ay pagsiservisyo sa komunidad and then sa buong bansa kung kinakailangan. Kaya ang paglapit po nila, hindi lang po dyan, may mga partners din po kami. Gusto nung namin pakilala sa inyo. Simple lang po sila habang sila mga complainants po ay galing po sa labas. Marami. Eh, mas magandang pakikilala ko po sa inyo. Ito po yung mga ibang nakikipagtulungan. Hindi po namin pinagkakitain. Sila po'y voluntaryo. Bayanihan po ang dating. Nakikipagtulungan sa serbisyo publiko. Yung pagpapakain, pagbibigay inumin, at yung mga bagay-bagay na kung minsan ito po, ano man ang kanilang inaambag para maituloy ang public service, maganda ipakilala po namin sa inyo kung sino pa po, po sila. Okay? Formal po yan. Nakahanda na ba? Okay? So, pakilala po natin kung sino po ang mga yan. Okay? Ito sila. Mula noon hanggang ngayon, nananatiling katuwang ng bitag sa si Mr. Chito Chavez ng Tinapayan Festival sa pagtulong sa ating mga kababayan. Nagpapasalamat ang hashtag Ibabitag Mo sa kanilang mga libreng special breads na ipinamahagi sa mga nagrereklamo reklamo sa Bitag Action Center. Tinapayan Festival, ang tinapay ng Maynila. Ngayong 2024, iniyahatid ng Max Mango Food and Refreshment Corporation ang Max Cafe. Libre mga iced coffee at iced choco para sa mga nagre-reklamo sa Bitag Action Center. Salamat kay Ms. Giselle Quinones sa tiwala at pagsuporta sa adwokasya ng hashtag Ipabitag Mo. Max Cafe. Taste the maximum amount of cafe. Katuwang ang Hotel Sogo sa serbisyong publiko hatid ng hashtag Ipabitag Mo para sa ating mga kababayan. Libre, malinis at ligtas na accommodation ang hatid ng Hotel Sogo para sa mga naglireklamo sa Bitak Action Center na hindi agarang makauwi sa kanilang mga probinsya. Maraming salamat, Hotel Sogo. So clean, so good. Pingping's Lechon, freshly roasted native lechon every day. Handang pingping yan. For orders, visit Pingping's Lechon Facebook page or call 0915-532-4382. Pingping's Lechon. Ito po kami, ano, hindi po kami nakakalimot. Nagbibigay po kami ng update sa mga sumbong na inilalapit po sa amin. Partikular, pag maramihan na medyo afektado po, uh, ito pong mga daang pong mga lumalapit. Itong Enero 25, naghain ho ng Senate Resolution 914 si Senator Jingo Estrada, Committee Chairman and Labor and Employment and Human Resource Management. Ano po? Tungkol po ito, patungkol po ito sa inilapit po sa amin. Mahigit isang daang mga basurero ng Quezon City ni Binastardo ni Loco po. Sino po ang nangloko sa kanila? E di pa yung kontratista ng mga basura ng Quezon City ang kakapal talaga ng, muha. Alam niyo pong nangyari. Eh, inareklamo po sila ng, ito po International Solid Waste Management Specialist, ISWIMS. Malaking mga basura po sila. Pagkahakot, bilyones po ang kinikita ng mga putok sa buho to. Ah. Bilyones kung kumita, kasi hindi lang po sa Quezon City to. Eh, nandyan din po sa sinasabing iba pang mga ang mga lugar ng Metro Manila, maliban lang sa San Juan at saka sa Pasig, or parte ng Maynila, eh, kunting Makati, lahat po ng siyudad sa Metro Manila. Tiba-tiba po sila sa kalang Ngayon, ano pong ginawa? Inilapit po namin kay Senator Jingoy Estrada. Dahil ito po'y seryoso na po, pagpalapit po namin, nakikita niya po, pinaupo namin, dinala namin ito para ipatawag sa Senado. Eh, para masilip para makita. Mantakin yung mga basurero, swelduhan nyo ng 125 pesos sa buong araw na yan. Pag nakompleto ng dalawang hakot, eh, well, anong gagawin? Bibigyan po nila ng 250 pesos. Paano mo mapapakain ng pamilya kaya si Rika po na dalhin kay Sen. Jingo Estrada? At ito po, Pagkatapos po niyan na pagdulog ko po, ibinulunggo eh, lang kay Sen. Jingoy eh, bago mangyari yan. Binigyan ko siya ng update. Ayan po kami dalawa nag-usap ba't ko kami nag-usap para sabihin sa kanya, mahala ka na dito, asikasuhin natin to. Nakinig naman si Senator Jingo, sabi niya, sige, gagawa natin ng paraan, tingnan natin. So, very attentive po si Senator Jinggoy Ngayon, eto po, Senate Resolution 914. Magkakandak po sila ng inquiry. Abay, ito pag-iimbestiga na in aid of legislation. Tuon sa mga mapagsamantala, ito yung pananamantalang, ito yung or unscrupulous, scrupulous practices ng international solid waste management specialist o so, Iswim. Sila po, isinasabing uh, engaging in services of uh, garbage collectors circumventing pertinent laws and gross disregard of the rights as workers. Ayan po. Hawak na po ng tanggapan ni Daryl Jingoy Estrada. E uh, in-endorse na po namin sa Department of uh, sa office ni Sarah Jingoy. Si Sgt. Gingay naman, nakikipagkonsulta sa Department of Labor and Employment. Ang pinarmahan ng mga reklamong ipinasang ebedensya. Hindi po kami tumatanggap ng reklamo na wala pong puro satsat. -sat. ang katulad po ng payslip. Makikita po kung magkano kala kinikita lang. Videos at mga larawan ng aktual na pagtatrabaho ng mga basorero na nagpapakita ng paglalabag ng batas ng I-SWIM face mask lang, hindi na kaya. Ang bilyones kayo. Pampihira kayo, mga potok sa buho kayo. Guantes man lang, wala. Bota man lang, kapote man lang, pag, pag, ano, pag umulan man lang. Pak, pakubang loob man lang. Na. Hindi naman siguro kayo malulugi. Hindi naman mababawasan ang kapangitan ng mga mukha ninyo. Potok sa buho kayo. Bota man lang, kaya nagkakasakit sila. Liptoprirosis. Pneumonia. Natitetano. Nangangamatay ng tahimik lang para sa hindi mga tao. Kentong Enero 31, ipinaalam po sa bitag ng na mga reklamo ba sa kasalukuyan, nagpamigay daw ng safety gears at equipment, ang ice swim sa mga garbage collector. Sipain ko kayo sa mga tinatago ninyo sa loob ng sipar ninyo. Eh. Tadyakan ko kayo dyan. Ngayon na nabitag na kayo, akala nyo. Nag... Eh? O ngayon sa Quezon City, yung mayor dyan, Mayor Joy, Siguro naman, kausapin mo kasi mga constituent mo rin yan nakatera sa payatas. Sabihan mo yung kontratista ninyong kumukuha ng milyon-milyon. Mayor Joy Belmonte, ako'y nananawagan sa iyo, public service lang. Baka kasi hindi mo alam, napapaligiran ka ng mga taong sa City Hall na hindi sinasabing katotong totoong kalagayan itong mga, na mga basurero at itong International Swims Incorporated. Kahapon, Pebrero 1, may karagdagang 115 reklamang ipinadala sa bitag, Sus Mariosep. Muli itong isinumiti sa tanggapan ni Jingoy Estrada, nagpuntahan na po sa amin. Sige, lapit lang po kayo. Huwag <laughs> na po kayo lumapit sa City Hall, wala pong magagawa dyan. Ako po ay magsasabi sa inyo, seryoso po kami, ala po kaming pakialam kung sinong talpulano po kayo. Kasi kayo hinalal eto, servisyo publiko sa inyo. Kami, community service, pagtulong, ha? Independente kami, hindi kami gumagamit ng pondo ng gobyerno. Kapag binigyan nyo ng kontrata ang mga basurero, pera yan ng syudad, hindi sa inyo. Kaya yung pera ng syudad, wag nyong payamanin yung mga luk lukulukong mga kontratista. Yung mga naninilbihan na mga nagbibigay trabaho sa mga laylayan ng ating lipunan, bantayan ninyo ang kanang karapatan Kapakanan, kalagayan at estado O ngayon, alam niyo na, lahat kayo ha O sino pa yung mga bastos na mga nabiktima na itong ice swim Sa iba't ibang lugar ng Metro Manila Ilapit nyo na para tumbukin na natin e, Kung baga ikumpul-kumpul natin ng nagdadagukan sa Senado At parang magising, tabla ng kahiyaan, aayos na O ngayon, unang tatamaan ditong Quezon City Sorry ha lumapit sa amin. Lumapit sa inyo, binabaliwala nyo. Iba. Ibahin yung tulfo si Ben, ah. Si Ben ako, si Ben, si Bitag. Naniniguro lang ako, nagkakintindihan tayo. Ito naman, Sos Mariosep, sasampulan namin to. Grupo ng call center. Mga agent mula sa San Jose, Batangas. <laughs> lumapit po sa hashtag ipabitag mo ang pambansang sumbungan ang kanilang kumpanya kumpanyang tinatrabaho, hindi sila kinakausap daw, hindi malang sila pinapansin, hindi binibigay mga sweldo. Biglang lang sara, tinakbuhan ang responsibilidad nito ang kanilang amo employer. Lumabas inigal ang kanilang negosyo dahil walang permit sa BPLO, sa Business Permit and Licensing Office ng San Jose, Batangas. Tapos, sila pang matapang. Ganon binudol nyo nga at inakbuhan nyo ng responsibilidad ninyo, itong sa mga pobreng empleyado ninyo, binulag nyo ang mga empleyado. Okay? Binudol nyo. Hindi nyo binag. Binubulag nyo. Hindi nyo sinasabing katotohanan. Binudol nyo yung inyong mga empleyado. Hindi nyo pinabigay uh, ng mga komisyon. Pati yung mga ito ay uh, mandatories na manggagaling sa SSS, mandato po ng gobyerno, SSS, PhilHealth, at pag-ibig. Basta hindi kayo basta-basta nagsasara nang hindi niyo sinasabi kung bakit. At siyempre, may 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 notisya, may abiso po 'yan sa si Department of Labor in this case. Eh kasi ang responsibilidad ninyo, hindi po pwedeng magsasara lang kayo. Bahala na mga empleyado sa buhay nila, Teka kamo na. <laughs> kung bangkarote na kayo, may tamang proseso, mag-file kayo para malaman. Mm -hmm. Ngayon mga boss, balikan po natin sa detalye ng sumbong at panoorin po. Kayo ba'y kinakaltasan ng mga mandatory SSS, pag-ibig, PhilHealth? Yes po, pero meron pong mga Iba? hulog po na hindi po nila din. Butas-butas? Yes alam ko naman sir, eh, wala namang kayong kinalaman dahil kapatid nyo. Ano? Kaya lang sir, Apo, Apo. baka naman sir makausap niyo yung kapatid ninyo. Pa Paano naman itong lumapit po sa amin dito sir? Sinubukan ko po makipag-uusap doon sa aking kapatid. So sa pag-uusap namin, medyo hindi maganda. Ang dating po ay kinakapihan ko ang mga niya. So doon na po na po communication namin since then. Illegal po ba itong Wintech Network and Data Solution? Kumuha po ba sila ng permit? Or they're operating under the radar illegal po, na walang business permit? Year 2023 po, wala na po silang renewal sa amin ng permit. At wala na rin po silang updating kung ano po yung nangyari sa kanilang hmm. business. Mr. Judith Rodriguez, makinig ka, illegal ang ginawa mo pag-ooperate na wala kang business permit. Tinakbuhan mo pa mga empleyado mo two, three mo. I'm gonna give you another chance on the next time magiging malupit ako. Harapin mo itong obligasyon mo. Mga tao to, hindi to mga animal. Well, nakatanggap na po kami ng balita. Natanggap po namin ang sinasabi nitong uh, balita po. Titingnan po natin kung talagang haharap daw po. Magsasalita raw po yung may-ari. Well and good. Eh, lahat po. Pinagbibigyan natin ng kapakanan at karapatan din nung inare sagutin ng mga issue. So, magiging balanse po tayo mamaya ng konti. Mm -hmm. Makakasama natin ngayon sa studio. Muli, ang mga nagra call centers. Ilan lang po sa kanila, no? Magandang araw sa inyo lahat. Magandang araw na. All right. Sino si isa-isa um, na Norman? Sino si Norman? Oh, Norman, si Myra. Myra. And then si Charmaine. Si Ken. Ayun, okay. Maraming salamat. Nagbiyahe pa kayo niyan. Pumunta rito. Galing kayo yes. kayong Batangas. Up. Maraming salamat sa pagpunta niyo. Ano? Sige, ganito. Ano ang punikahuling update matapos ng ma-airin natin itong reklamo na to? Anong update na pwedeng ibigay? Meron bang nangyari? No, matapos nating ma-ere, meron bang emissaryo na nakipag-usap sa inyo? O tinawagan ba kayo? Kahit na papano? Nang may nabulabog ba? May nayanig ba? Gusto ko lang maintindihan sa inyo kasi hindi tayo nag-uusap simula nang ma-ere namin kayo. Can you give me an update, please? Um, after po nung um uh, na-air po kami, naghintay po talaga kami ng updates mm -hmm. or Uh, kahit po sa admin namin kasi baka po si Sir kumontak po sa admin namin mm -hmm. para po sabihan po kami since hindi nga po siya nakikipag-usap po sa mm -hmm. admin pero the whole week po wala po kaming na-receive na kahit ano pong Up to the latest? Yes po, wala Up po. Kahit ano. Opo, so sa mga to in simple, wala. Ang dami niyo pang paliwanag. So wala talaga ang ay nako na, na ikaw may narinig ka bang update sa iyo? Wala po. Ayun. Siyempre lang. Ikaw kasi haba-haba, lim, diretso tayo, pa, darating ka naman sa altar. Okay lang, mas maganda yun. Ikaw naman. Wala din po. Kahit kang tayo lang, haba-haba mo na konti. <laughs> wala po. Last meeting po namin is January 7 with Wala uh, SOM okay. Po. Wala po. ikaw naman, uh, Ken? Ken? Okay. Oh, ako, Wala mas... rin po kahit ano. Dagdagan mo ng konti. Pahabahabahin mo naman. Uh, Lugi kayo. Hindi. Wala po kaming nakukuha talaga update. Ultimo ka okay. kahit sa admins. Okay ba? Huwag kayong kabahan sa akin. Eh, Tagapagpanggol nyo. <laughs> Makikipagbiroan Relax. Okay. Wala well, maganda rito ay nagpahayag ang uh, may-ari. Bibigyan natin ng karapatan din na marinig ang kanyang panig at gusto natin makita. Hindi rin tama siguro na yung inareklamo ninyo, the right of the uh, respondent must be heard. O yung karapatan din ng inareklamo ninyo, ikinakalang mapakinggan natin. Sa linya ng telepono, may-ari ho ng Wintech Network and Data Uh, solution employee si uh, Judith Rodriguez. Magandang umaga sa iyo, Mr. Rodriguez, sir. Uh magandang araw po, uh, Sir Ben. Okay. Sir, ako po 'yung nagpapasalamat sa inyong pagtawag. Uh, tayo po 'yung una sa lahat na naka-live po tayo sa IBC TV 13 and uh, worldwide okay. pa tayo sa mga mamagitan amin digital platform, amin YouTube TV with millions of uh, subscribers and uh, followers sa amin social media. Thank you po sa pagtanggap ng tawag, sir. De rijo. na po ako. Ano po yung inyong masasabi dito po sigurado nakaabot naman po sa inyo ang reklamo po nung Ah, yes po, Sir Ben. Uh unang-una -una sa lahat, uh, Sir Ben, mm -hmm. uh it's true na may crisis naman yung company and they are fully aware of that. Kasi may meron po kaming collectibles or it's a cumulative amount of invoices na hindi nabayaran sa amin sa kumpanya. Mm -hmm. It's amounting like 1.8 million dollars. So ang ang agreement po namin ng collection agency, law firm sa US is they're asking for three to six months na maibalik sa amin yung pera because the uh, the accounting of uh, of the company in US and the and the uh, owner himself, Robert Smith from Texas acknowledged the the amount owed to us pero medyo bad mouth po ito nung nung time ng collection agency na pinupuntahan. So it took time for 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 me to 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 gather funds and uh, ang naging remedyo namin um uh, tumanggap po ako ng mga ibang kontrata but uh, i think that, that somewhere like uh, from September to December wala po kami naging payout ng company from WinTech mm -hmm. so as in zero And they know that. Uh, I I I I'm just not sure kung kung aware yung lahat ng empleyado at at mm -hmm. that time, I'm trying to to, to collect or to, to to get bigger contracts kasi nag po kami ng application for telecom contracts and uh, luckily for seven years na hinintay ko po na approve po kami. So ako po busy po ako that time na i-work out yung mga contracts na 'yon pero aware na po ako na may problema na yung kumpanya at nagpapa-meeting na po kami that time. So every time na pumupunta po ako ng kumpanya sa so We Access and Wintech, nagpapa -meeting ako personally at for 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 how many years personal nila ako nakikita, halos gabi-gabi na sa mm -hmm. kumpanya po ako. Mm -hmm. So dumating po kami sa time na talagang drain po yung bank account ng kumpanya. One time nag-declare na, na rin po ako ng sabi ko I, have to stop pero may mga empleyado pong sinasabi na na kaya pa nila mahal nila yung kumpanya na wag wag sana akong sumuko wag ko sana ng isara so tiniloy yun namin so to the point po na itong kumpanya itong Wintech and We Access uh, nagkaroon po kami ng agreement ng investor na ipapasok ko sa trading for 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 a purchase price of 13 million dollars ng agreement po namin ay eh, mababayaran kami at least 2 million dollars before Christmas. Kaya lang, hindi na po makapaghintay yung mga tao, hindi na rin po ako makapag-update kasi yung mga tao nagalit na even the Facebook page, uh, maraming bad comments, dumating po sa punto na hinahamon ako ng empleyado ng suntukan, dumating po sa punto na yung uh, manager ng company, they have like death threats na papatayin, ganyan, So kami po, hindi po namin intensyon na hindi magparamdam, kaya lang magbabanggaan lang po kami ng empleyado kasi nakaka-receive na po kami ng threat, hindi lang ako, pati po buong admin. So sa makatawid uh, Sir Ben, itong agreement namin ng investor para maipasok nila sa AI marketing, itong WinTech and, and WeAccess, hindi natuloy. So I was trapped in a situation na napakalaking responsibilidad ko that time. Mm -hmm. Na kailangan kong bayaran sa time na 'yon kasi halos magpapasok ng eh. And uh hanggang ngayon naman ho, hindi ako tumitigil mag-liquidate ng property na nakaya kong ibenta para masolve solve ito. In fact, ho galing ko kami sa attorney, may mm -hmm. that time na narinig po namin ito kaya lang for security po namin mag-aama mm -hmm. dahil nakaka-receive po kami ng threat. Okay. Hindi po kami nagpapakita okay. and uh, kumonsulta ho kami sa abogado okay. na ang ang meron ho kami ngayon is deal undertaking. Ah. Na nandun po lahat ng amount na babayaran namin. Kasi mm -hmm. lahat po ay nandoon. Mm -hmm. uh, I'm just waiting for a day or two for for me to have like funds para makaharap ko sila at least makapagbigay ako sa, kalin, sa kanila ng partial. Hmm. And then the uh, the, uh, the attorneys uh, was saying you need to have like a presence of policemen para walang okay. gulo kung ka, you know, threat. Okay, and, uh, sir. I'm, sir? I'm, I'm, I'm sorry. Yes, sir. sir. sir I, I I have to you know I, I know that you're telling me this and that and I can I can hear you. I'm listening to you. I'm not the only hearing you. I'm listening to you. Uh, these yes, are sir. these are what you're telling me. Let me let me put it in this way. Okay, since you're talking to me in English, let me talk to you in English as well. Yes, sir. You said that. Your employers are informed that they are uh, of their situation. Is that right? You yes, said yes, that you informed that you you inform your employee about the actual situation of the company, right? Yes, sir. So, sinasabi mo, I, I, I have... sinasabi, sige, sige, answerable by yes or no, sir, sinundan ko kayo, okay? Yes, sir. Ang sinabi nyo, tatagalugin ko na lang, ano? Na alam na mga empleyado ang kalagayan ng kumpanya ninyo, tama? Yes, po. right. Na sinabi ninyo na ang company niyo is in crisis, tama? Yes po. uh, answer will be. And you're saying malaking utang sa inyo ng inyong principal in the US 1.8 million US dollars, tama? Yes po. That's a big amount. Matter of fact, I think dapat ma-declare ma yan sa Department of Labor before you do anything else before you go to the attorney you, you do the usual process in the first place. Yung sinasabi yes, ninyo is a good good to hear that collectibles uh collection agency can collect that particular amount na 3 to 6 months as per your collection agency whoever that was in the US na sinasabing yes Bob. Did you ever notify the department of labor at yung sinasabing local government unit your BPL or that, of your situation or status because you have your, uh, because yes, you sir. have your legal responsibility as far as yung inyong sinasabing taxes to your business to your business permit and the Department of Labor about the status of the employees. Importante po ito ah, kasi sila, nagnegosyo po kayo. Ang negosyo po kasi, binibigyan po kayo ng uh, karapatan, magnegosyo. Pero prebelehiyo pag binigyan po kayo ng eto ho'y lesensya. At meron kayong susunid nyo yung mga employees Uh, mandatories by the Law Republic Act such as SSS, PhilHealth, and Pag-ibig. Tama, sir? Yes, sir it covers because kung legal yan, may abogado ka. So therefore, alam ng lokal na pamahalaan na City Hall or Morisipio ninyo dyan, San Jose, Batangas. Tama, ba, sir? Ah, uh, yes, sir. Okay. Now, sir, uh, these are answerable by yes or no. So mag magiging malinaw po tayo, sir, ano? So now, yeah, ang sinasabi nyo rito, sir, na-notify ba rito ang Ah uh, Dito po sa Wintech, uh, I'm just not really sure. All right, sir, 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 sir. Yeah. sir. In other words, what you're saying, let me just uh, sum it all up. So hindi na-notify ang munisipyo? Uh, yes, sir. All right. So therefore, and, sir, hindi na... Why don't you not notify the local government unit for us to which you have your business? And then yung business um, permit na And you're supposed to pay taxes on what your business is, BP, ano kayo, eh? BPO po kayo eh. Business Processing uh, Center po kayo, uh, <laughs> di ba? Yes, Office? sir. It was, it was like a misunderstanding. Oh. Like, uh, we have okay, have okay sir. Why didn't you notify, sir, your BPO or yung BPLO, the local government unit, since last year pa kayo, wala daw kayong kontrata, sir, 2023, as we investigated dun sa local government unit? Uh, yes, sir. Ganito po kasi yan ang uh, so, sir, yung nangyari. The, uh, oh, sir, sir, bakit po wala po kayong business permit? Yung nakalimutan nyo? Uh, hindi po nag uh, nag Nagsubmit po kami ng application for corporation and we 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 were we were uh, approved ng first quarter of the year of. Well, the, of if you submit for of corporation the... sir sir Sandali ano ang corporation sir sa Securities and Exchange Commission eh. Di ba sir? Yes sir. You're yes, not sir. you're not a single proprietorship. This is not a single proprietorship. Tama? Ah, uh, yung Wintech po ay naka sole sol pro po. So ang nangyari po nito nung So so, so Wintech uh, sir is a single prop uh, or yes, it's a pa. corporation or a single proprietorship? Single so in other words, sir, may papel kayo sa DTI, Department of Trade yes, and Industry. Okay. Yes, let me po. just be very curious kasi ako po yung investigator po ako and I'm sorry I have to do exactly what my job is sa Fort S. State, sa media. Kabisado ko po lahat. Yes, Trabaho po. po namin to interpret, translate, understand all the infirmities, ang mga sakit, kahinaan, or sa sinasabi, bureaucrasya sa loob ng apat na haligi yung eh, kabilang po kami, ang media ang uh, ekotibo, yes, nasa ekotibo po yung ano eh sa mga departamento sa lokal ng pamahalaan. Wala po sa legislatura, pero po pwede po pumunta sa lehislatura patibayan ng batas kung may kulang sa batas dito sa sistema at papupunta sa ho husgado ang siya mag siya huwag magpapasya kapag nagdemandahan. So sir, ito lang ang aking sasabihin. Kung aware po mga empleyado ninyo, bakit takot po kayo sa mga empleyado ninyo na sinasabi nyo they will do bodily harm? Is it because nagkulang po kayo sa inyong communication? Uh, Nagkaroon po kasi kami ng misunderstanding. What Paki kind of yung misunderstanding? Yung, uh, We have like threats na All right. ako po yung pers personal na hinahamon ng tukan. Alright sir, sir. Sir, like sir, sandali, sandali. sandali, sandali sir, sandali. Sandali, I know, you're going too fast. Imbestigahan po natin sino po ang dahilan ng problema, sinong epekto ng problema. Uh, ka ako po. Oh, then At ikaw ang dahilan ng no problema. Epekto lang po sila. Nabuisit sila hmm. sa iyo kasi hindi mo pinagkakausap. Huwag mong sisisihin itong mga tao pag sila'y kumakalam ang sikmura, ang mga tao kumakalam ang sikmura, nagagalit din. Nawawala yung sinasabing pagiging balance, emotional, and pagiging rational and the reasoning because they're of their emotion. When the people are, the intelligence of these people are not that high anymore because of their emotions, Gutomi Siguro siya yes, educated kinaman. The way I'm listening to you, you were speaking English to me. You seem to be well traveled. Yes, I, I, I think you've been in the United States. Uh, I'm, I'm assuming uh, no, it. Sir. Oh, you, you, no, no, sir. No, no, no. You seem to be schooled. Tama? Ah, uh, high school lang po natapos ko, sir. Oh, high school lang natapos mo? Then, very good. Well, it's not really because I'm looking at you or you were talking to me, or trying to be impressive. Now, I'll I'm tell you exactly what it is. Kaya nagagalit ang mga tao. Pag ang mga tao, dinihado mo, kahit na ilang ilog ang tatawirin, ilang bundok ang aakyatin, maparating lang ang sumbong at maki mapakinggan ang kalanghinaing sa mga programa na hindi basta-bastang programa, tulad ko po, tagapagtanggol ako ng mga taong sa ibaba ba kapag may sinasabing word oppression. E dito po, hindi po kayo oppressed sila po, may karapatan sila sa kanilang pagiging empleyado. Hindi nyo pinagkaloob ang iyong ito pananagutan sa kanila base doon sa privilege yung ibinigay sa iyo ng lokal na pamahalan. Magnegosyo't karapatan mo magnegosyo. So ngayon, para sa akin, <coughs> quit all these excuses. Did you file bankruptcy? Yes or no? Not yet. And no, sir. So you're thinking of filing bankruptcy. How can you file bankruptcy? Sinong notify mo? First, local government, yung uh, munisipyo? or DTI, uh, pati yung labor. Di ba sila dapat una malalaman? Kasi mag-iimbestiga sila at sasabihin nila, abay, teka muna, paano naman to? Ganun na lang ba? Magsasara ka? May pananagutan ka pusat. Yes, sir. And uh, hindi ko naman po, sir, tinatalikuran. In fact, uh, sabi ko nga... Kung hindi nyo tinatalikuran, uh, sir, kung hindi nyo tinatalikuran, pano mo sarili mo? Ba't nandito sa amin itong mga tao mo? Ah... Uh, kasi sir, ganito, uh, ganito po surely nangyari. let let me explain my side that okay. I never stopped since uh, nung nagkaroon ng crisis na uh, I, I really admit na na overlook ko yung company and when I was trying to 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 find the funds na because of my negligence and I really admit that and I, I do apologize to, to all my employees na somewhere like 2023 2022 na wala naman po ako ibang pinagkukunan kundi itong BPO So may kapatid ko ako na nagran ng counselor, so I spend like 8 to 9 million, nakapagpatayo ko oh, ako sir, ng bahay, sir, sir. bahay Sandali ano, sinasabi mm -hmm. nyo may kapatid kang konsihal, galit sa in, konsihal ng kapatid mo, pinagsasabihan ka sa iyong maling gawain, nagagalit ka raw. Ngayon sinusumbat mo sa kapatid mo, I don't want hear yeah, about how much eh. you spend, millions, that's not the issue. If you spend about 8 or 9 or 10 millions dyan sa kampanya ng kapatid mong konsihal, ala akong pakialam etong pag-uusapan natin. So, it doesn't impress me. I am not impressed. Nakahisabihin mo, one billion ang ginastos mo, I, -impress up, I will impress upon you so you'll be more impressive. Look at yung welfare ng mga empleyado mo. Yes, checkmate? Sir. Ano, checkmate ka na? Because of your checkmate, say so, I'm not going to go any further. I'm here not to debate with you. Hindi ako makikipagtalo sa iyo. I'm making a statement that binibigay ko, pinagkakaloob kong karapatan mong marinig. Dahil may karapatan ka, din na reklamo kaso balit karapatan mo na binibigay sa akin ay dahilan. Hindi mo pinagkaloob ang karapatan mo na marinig, the right of the accused to confront the accuser. What I'm hearing you, from you are all excuses. And those people cannot be fed with excuses. Hindi sila mabubusog sa mga dahilan mo. sa mga pangangatuwiran mo. Busugin mo sila sa kanilang pangangailangan, sa kanilang pangangailangan, sa ilang kasalatan sa pangangailangan, sa kanilang sikmura. Huwag mo silang busugin ng mga dahilan. Kasi para sa akin, hindi mo pwedeng talikuran. Kung magpa-file ka ng bankruptcy, mas maganda maalaman ng gobyerno para makita, para sabihin sa'yo, pagduduldulan, responsibilidad mo at pananagutan mo sa kanila. Yes, Ngayon, sir. kung mo mga investors mo, I'm not impressed. In fact, binabantayan ko na sinasabi mo because now you're now giving me information na sinabi mo, ikaw mayroon kang 1.8 million US dollars na sasabihin mo na po pwede mo makolekta in the next 3 to 6 months as per collection agency and you're discussing it with your attorney. Yes, sir. Bakit hindi dinaskas ng attorney sa iyo? Gawin mo muna yung tama mga legalidad ng pagdenegosyo? underground ka okay. eh. Below the yes, radar. Uh, yes, below, below the radar yung iyong yung iyong uh, pag pagano uh, pag ano, pag, uh, pag operate. ah uh, yes sir, in fact we tried to renew naman yung yung permit namin. In fact, nandoon sa munisipyo that time yung yung HR namin. And uh, when we try to, hindi po kasi namin alam kasi ngayon lang po ako magkakaroon ng corporation um, for the first time. So ang nangyari po, nandun po yung HR namin, we, try, we tried na, na i-renew, pero ang sabi po ng licensing, kailangan nyo munang isara itong Wintech para ma-open nyo tong, yung SEC. So, ako, si, sino ko, po siya, may sabi niyan sa inyo sa munisipyo, sir, na magsasara muna kayo ng inyong, uh, yung inyong uh, single proprietorship as a company? Pwede po kayo mag-continue. The government doesn't say, stop your operation, so, transition so to transition from single proprietorship to corporation who, who told you that yung licensing ng, lang, lang are you sure about that yes po yung mga hr you can continue doing it while in the process of applying your corporation your company to become a corporation to so securities and exchange commission while operating legally with the responsibilities and accountabilities that you'll have to comply for your employees even though nasa DTI ka lang small business call it the small business while in the process transitioning from single proprietorship to corporation hindi po dahil niya magsasara ka sino ang loko-loko ng katusan ko sa ulo niya nagsabi sayo sige nga uh, yung HR ko po Pangalanan mo doon, HR mo si pangalanan mo si Ms. Chael, Oh si Ms. Jam, ipatawag si Ms. mo yung HR mo tok mo mong kokote mali ang kanya'ng sinasabi yan ang problema uh, sa iyo eh. Yan problema. You're supposed to manage your people, lead. You're not supposed to be led. Pangalanan mo ang HR mo, sabihin mo, murahin mo ngayon sa ere kung gusto mo, wag ka lang magmura ng PI. Mali uh, ang sa pinasasabi. Alam mo ba't ako galit, sir? Alam mo ba't galit ko? Nagtatago po kayo eh. Kapatid nyo, pinagtataguan nyo. Napilitan na lang po kayo humarap dahil napabitag po kayo. Hindi po kami nagbibiro, tutugisin po namin kayo. Bakit? Uh, May pananagutan po kayo rito. Ayusin mo mga tao mo. Nandali lang, sir. Nandali ah. lang. Kanina pa nakikinig yung Vice Mayor po ng San Jose Batangas, si Mayor Renzi Arcelia. Magandang umaga po sa iyo, Mayor Renzi Arcelia, sir. Vice Mayor. Magandang umaga po, sir. Sul po. Uh, correction Ako po ang Vice Mayor po. Ng Vice oh, Alam ko po, po, yung Vice Mayor. Correction, sir. I, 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 I stand corrected. I stand corrected. Thank you very much, pa, sir. Good morning, sir. Sir, sir, po kayo kanina at nandito po itong mga tao. Inilalaban ko lang po yung kanilang sentimiento at napifil feel ko po pag ang tao talagang nangayung salat na sa pangangailangan, eh hindi na po sila kuminsa nagiging balance, nagiging emotional. Sir, siguro narinig niyo mga, uh, yung mga argumento namin kanina. Hindi ako nakikipag-argumento, nakikipagtalo. Tinitingnan ko lang po, sir, kung anong tama. Anong nakikita niyo, sir? Tama po sir. Ako po ay sa part naman ng local government. Hanggat maaari wala na mga kababayan namin. Doon po kami. At kami po ay nagpapasalamat at narihan po ang inyong tanggapan para tumugon sa mga itong mga pangangilangan aside from mga uh, legal actions na kakailanganin. Okay. At, uh, sa kanina po kung pakikinig namin ay nakikita po namin na talaga po naman na dapat matulungan ang mga kababayan natin na apekto ang ito sa kanilang kabuhayan. Well, sir, maraming salamat. Nakaabot po sa inyo. Naku nasisihan po ako dahil kayo po Pangalawang alkalde at alam ko hawak niyo po ang konseho. Siguro naman sir, I don't know kung ano pa mga karagdagang ordinansang magagawa po ninyo na siguraduhin sa inyong uh, baluarte sa San Jose, Batangas. Wala pong pwede mag-operate below the radar na hindi dumadaan sa munisipyo. Una sa lahat, kayo po'y nagbibigay ang inyong munisipyo ng prebilehyo magnegosyo pero one caveat, dapat good standing sa si community. Do you agree with that sir? Yes, sir. I agree with that. At tama po yon Dapat win-win uh, situation. Tinutulungan namin kayo na magnegosyo. Tulungan nyo mga kababayan namin makapaghanap buhay. At tayo po yung makakapagtulungan sa part niyan. Pero dapat with under the regulations ng local government then. Tama po kayo, sir. Kay kung sakaling may kulang naman, sir, gagawa po kayo ng ordenasyo. Tama po, sir. Sa inyo. Kayo namumuro yan. Sa konseho ninyo. Tama, sir. Yes po sir, tama po 'yan. Part sir. po ng trabaho namin po 'yan. Sige sir. Sir, ano pong solusyon po ninyo matutulungan po natin dito? Itong mga kababayan po ninyo dyan at sila po ay matagal na po na parang pangangailangan sila at sa kanilang pangangailangan. Yes, sir. Po sila. Sa totoong buhay po, bukod sa naging tulong na pinabot namin pagpapaabot sa sakyan para makarating sa inyong tanggapan at nakakalungkot ang mga naging sapit na ng ganitong sitwasyon, may mga programa, lokal na pamahala na pwedeng tugunan itong mga pangangailangan ng mga taong ito. Katulad na lamang ng tupad natin sa Department of Labor and Employment, ang ating AICS sa DSWD mm -hmm. na magiging prioridad namin yung mga taong na displaced sa trabaho ito at ayun po ang tutugon na lokal na pamahalaan sa bagay na ito. Okay, Yun tupad sir, let me let me make me understand tupad. Ano pang ibig sabihin ng tupad sir? Uh, ah, ito po ay yung tulong pangkabuhayan sa mga kababayan natin na displaced ng trabaho, na mm -hmm. wala ng hanap buhay, na binibigyan ng temporary na kabuhayan ng Department of Labor and Employment para sa kampung araw na pagtulong sa community ay magbigyan sila ng karapatang sweldo at mapasweldo ng, ng, nararapat na nasa standard na sweldo naman ng mga kababayan natin. Well, sir, ma salamat po for educating me. Pasensya po, ano, hindi, hindi ko po masyado alam yan. Eh, ngayon ko lang yes, narinig sir. po, sa inyo. Thank you po, sir. Ano? Narinig nyo na. Okay, sir. Ito na lang, lang po, para wag na po humaba ang problema, hindi po kami discussion, hindi po may debate rito. Parang sa akin, sir, pwede po ba natin tulungan, sir, muna? And then I would like to be more respectful and uh, doon po sa with, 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 with uh, reverence sa inyong tanggapan, ganun sa inyong munisipyo na kayo po pangalawang ama ng uh, San Jose. Ah baka I'm po siguro ma-sikaspo po ninyo keep me posted po sa anong mga solusyon. and then yes, sir. And then iba pa rin po yung uh, sinasabi natin, hindi po natin uh, parang pinalalagpas po itong uh, kanilang employer kasi ang dami pong sinabi. Kung inyong titingnan, napuha po namin lahat ng mga sinasabi niya na 1.8 million pesos daw ang kanilang makukulekta at pinangako raw ata na sinasabing collection agency in the US and now they're coming up with some other uh, 1.8 million US dollars po to sir ang sinasabi niya. enough to uh, to uh, to to give them in, in in the next 6 or 6 or 3 to 6 months and then marami po ay yun sinasabing other businesses that is working doons as mga investors in the US and I'm not so concerned about yung mga promises niya po sir importante tupad niya lang muna sir yung sinasabing kanyang obligasyon sa tulong po ninyo sir baka sakaling sa legal sa uh, municipal legal niyo po baka mabigyan po sila ng uh, sapat na mga hakbang na susunod po ka lang gagawin kasi tatayo po kayo bilang tagapagtanggol po nila dyan yes, sa inyong uh, probinsya. At nakalikod po ng, uh, ng mga kababayan nating naapektuhan na yan, ang buong lokal na pamahalaan at sa tugo ng ating butiing mayor at kami naman po sa sanggunayang bayan, sa abot namin sa na, ay aming tutulungan po yung mga naapektuhan ng na mga kababayan nating Well, ako po ay natutuwa sir, ano, new generation po kayo millennial yes, okay. yung inyong pag-iisip pagdating sa pamumuno uh, pagdating sa pagsiservisyo. a way to go Ma malayo pa pong inyong mararating i want to see you in, the, in in some of the offices so susubukan din mahabang in the meantime let's let's help these people muna sir tulungan po natin siguro sir ano yes sir noted po ito sir okay sige and uh, dito naman sa kay ano dun sa kay uh, Renzi, uh, babalikan natin si ano si uh, uh, eh, sa iyo, Judith. Judith. uh nandiyan ka pa ba Judith? Yes, sir. I, I think you need to work with the vice mayor if you're threatened bodily harm. I don't think so. Siguro naman, uh, Mr. Vice Mayor, kung nakikinig si Vice Mayor, maybe you can invite si Judith para ma-settle din, para makita niyo kung ano talagang kanyang uh, estado, ang kanyang kalagayan at ang kanyang kapakanan din. Uh, siguro, Vice, baka makipagtulungan naman siguro to si Judith para ma-settle po. In the meantime, let's give him a break. Baka matulungan niyo, Vice Mayor, sa parte naman to para masolusyonan yung problema, Vice. What do you think? Yes, sir. Kami po yung open sa mga gitong communication at kami magpapasalamat sa una sa inyo at sa pagkakataon na magkaroon ng ganitong open dialogue. At kami po ay action dito, lalo't may hit, ito ay makaka sa mga kababayan natin. Kami po ay tutugon sa panawagan pong ito. All right, Mr. Judith, I think the, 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 door of the vice mayor is open, started from there. And then, i-endorse kita. I know, hindi ako papabayaan ni Mayor Renzi rito. So, uh, uh, well, why don't you go ahead and uh, use the services, or if not, take advantage, avail of the services that open door policies to solve the problem. Can you do that, Mr. Judith? Uh, yes, sir. Siguro, uh, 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 even today, after lunch, 2 p.m., uh, let's or I, I can I can visit your office, or we can meet somewhere else together with, uh, okay. with the employees. bring everything to them okay yeah uh, willing daw siya, vice makikipagtulungan so makikipag ano, uh, you may have just to go outside and bring the some of the employees and then some kind of uh, sigura common ground na pag-uusapan kung ano dapat pag-usapan mukhang open din naman si Judith Mr. Renzi, o oh, vice mayor. So can you yes, can you start start from there? Yan po ang inaantay naming uh, tugon na mas malaki magiging impact lalo na sa mga naapektuhan natin. Maraming maraming salamat. Maraming salamat sa iyo, Vice Mayor. Uh, Judith, I expect that you can see they'll uh, make an appointment today kay Vice Mayor kasi wag ka na matakot. Hindi ka dapat matakot. Mayaman ka. Marami kang bodyguard. Sigurado ko marami kang pera dyan. So, baka naka-bulletproof ka pa eh. Uh, sige, dumiretso ka na. Wag ka matakot dito sa... Anong pangalan mo, iho? No, no. Huwag ka matakot kay Norman. Pipitikin lang tayo. Ingat mo niyan. Walang-walang sakit niyan. Hmm, itong mga dalawang beauties, hindi ka ano niyan. Sigurado ko, kukulitin lang buhok mo niyan. Libre facial. Okay, sir. Uh, I can even meet, meet them today. Uh, uh, meet the office. Today. To, okay, ex to, to explain to them. Alright, sige. Makipagbigyan natin siya ng pagkakata. Mag-usap muna kayo. Okay? Wala mo nang samaan. Walang sigawan. Give him the opportunity. Umabot na kayo sa akin. Okay ba? Yes. yes. All right. Sige. Judith, I'll send him back to you and I expect na good luck sa inyo na maayos to by yourself, with yourself, for yourself, guys. Na wala ng intervention sa amin. Okay? Okay. Maraming salamat po. I look forward to my solution dito sa problema nito Thank you so much. But if hindi nangyari to, abay, teka muna. May balik. Ibang usapan to. I'm not threatening, but I'm saying, iba ako. Iba si Ben. Iba si Ben sa mga kapatid ko iba ang atake ko, iba ang abilidad ko, iba ang kalibre ko. Plain and simple, ibang tool po ako. Thank you so much, Juliet. Okay, itong Thank gagawin you. natin. Sa so, palagay mo kaya, magluloko pa yan sa so, nangyari yan? Iba ako. Tandaan, iba ako sa mga kapatid ko. Lalapain ko yan, tigre ako eh. Hindi ako nagbibiro. Maraming nanonood sa atin, hindi ako nagbibiro, hindi ako mayabang. Okay? So, bibigyan natin pag... Kung sakaling nilo ako kayo, sabihin nyo sa akin, pupunta ko, ha-huntingin ko, ha, ako, ha ko. Ay lalaki sa lalaki, sasabihin ko sa kanya kung anong dapat niya marinig. Sa harapan ni Mayor, sa harapan ni Vice, hindi ako pwedeng lokohin dito. Dahil kapag ako, nagtrabaho, ayoko ako niloko, pinaiikot, chino Ang taong gagawa ng chubibo sa to gagawin siyang turumpo. Malinaw? Yes, sir. Huwag na kayong matakot. No? Gusto mong paliwanan. Habahan-habahan ng kontental. Ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw, gusto ko. Oh, okay. ano masasabi mo? Sana po ay um last na po yung pangako niya yun kasi talagang nasa limit na po kami ng mga pangako niya. And sana matupad na po yung mga sasabihin niya mamaya kung meron po man siyang sabihin para sa amin kasi sana um, ilagay niya din po yung sarili niya sa kalagayan po namin talaga na as in, nawawalan na rin po kami ng pag-asa pero inilalaban po talaga namin para lang din po sa mga kasamahan namin. Ay, maraming salamat sa iyong medyo masyado kang tinitingnan mo mga kapakanan ng kasamahan mo. That's good. That's good. I'm happy that you're doing that. So, ikaw, anong gusto mo sabihin? Hmm. Ako magkakausapan po sana kami mamaya. Sana po ay um, maging honest na siya. Hindi yung puro pangako na lang ang sinasabi niya sa amin. Palagay mo, ganun pa kayo mangyayari matapos all this, pati si Vice Mayor, pati ako, iba Sa tingin ko naman po ay positive na po ang mangyayari hmm. ngayong, ngayong na i-broadcast na namin ang mga ginawa niya sa amin. Siguro ganito, lahat naman tayo nagkakamali. Okay? Nagkakamali sa una, pangalawa, pero natatauhan sa pangalat, pangatlo, pangapat. May mga ganun na pag hindi mo talagang eh, binoboljak, hindi kikilos. Ibang pambobolja ko eh. Opo. Alright. Verbal ang pang at physical ang pang Ipang-usapan yun. Ayaw ko makita sa TV. Limbawa, ay may tao ako, laging laid sa bino binoboljak ko. Pangalan niya James. Puti na ang bukay, parang matuto. <laughs> <laughs> o ikaw naman, may gusto kong sabihin? Ayun uh, lang po. Uh, sana po ay maging maayos na pag-uusap mo. Alright. Ipagdasal niyo rin. Na, kayo ba'y naniniwala may puong may kapal? Yes, po. Tanging po may kapalang magsasabi kung anong mangyayari mamaya, bukas, dahil hindi hawak natin. Asahan na lang natin. So, idasal nyo na lang. Ha? Naniniwala ako na dinala kayo sa akin ang poong may kapal para maayos to. At gusto ko naman talagang ayusin ang lahat. Hindi makikipag-away, hindi gulo. Bagkos mahinahon na medyo matindi. Uh, may puwersa ang pagkikipag-usap ko. Ikaw, kamukha mo si Baste, Duterte si Davao. Tattoo na lang kailangan mo. Kamukha mo na yon. Ako po, uh, sana nga po mag maging maayos yung usapan mamaya. Pero hindi, hindi po kasi ako naniniwala sa kanya na threaten siya kasi sobrang ano po kasi noon. Magaling lang siya magsalita, pero okay. ishi, ishi. medyo mataas po ang ano. Pag, pag ganyan, sige ka, hindi ka makakain ng hamburger. Mag <laughs> <p> <laughs> kasi pag sinasabi mo, nakikinig pa siya eh. Hmm. O, nakikinig ka. Pakinggan mo ang sentimento ng mga tao mo. <laughs> Kasi ang hirap parang kausap mo siya, na nakakain ka, parang ihirap ululuk eh. <laughs> Thank God it's Friday! Okay? A na ngayon. I look forward na babalik kayo. Okay na sa akin yan, ha? Hindi ako pwedeng biro, hindi ako nagbibiro. At hindi biro yung trabaho ko. Okay? I'll talk to you later sa baba, ha? Ito po ang iisang pambansang sumbungan. Well, Servisyo, tulong. Ibang tatak, ibang stilo. Tatak, bitag. Ako po si Ben Bitag Tulfo. Ito po hashtag, Ipabitag mo. Susunod! Pinagkaitan ng karapatan, lupang isinanla ng yumaong ama, inangkin daw ng kanilang kapatid sa unang pamilya. Ang sumbong iimbestigahan at aaksyonahan sa hashtag Ipabitag Mo pag isang pambansang sumbungan, hashtag Ibabitag Mo uh, Karapatan sa lupaing na iwan ng Yumaong Ama Yan ang inilapit po ng 46 anyas na si Jesse Mendoza sa hashtag Ibabitag Mo Bihira po kaming tumanggap ng ganitong klaseng reklamo Dahil mga lupa-lupa at mana, mana legal po yan At po minsan, para malaman niyo kung saan ang batal mga titulo niyan Ay doon ho sa NLRC, sa pang-registers of deed, ng mga lugar po niyo Pero dito, pagbibigyan po natin 2017 ng Pumanaw. Ang ama ni Jesse dahil sa malubhang karamdaman ng lupaing isinanla ng kanyang ama noon ay ito'y ay nung siya nabubuhay pa, tinubos at inangkin daw ng kanyang kapatid sa naunang pamilya, kanyang uh, yumaong ama, detalya ng sumbong panoorin. Ako po si Jesse Mendoza, taga Porac, Pampanga po. Pumunta po ako dito kasi gusto ko pong malinawan kung ano po ba yung karapatan namin magkapatid doon sa lupa ng mga magulang namin. Bali, second family po kami. Yung pong lupa ng mga magulang ko ay naisangla lapu sa aming barangay, Bago po namatay yung tatay ko, tinubos naman po nung kapatid kong babae. Gusto ko lang pong malaman kung ano po ba ang karapatan namin. Ang sumbong, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag ipabitag mo. Linawin po natin mga boss, kapag lupa pong pinag-uusapan, legal na po ito, hindi karapatan at anumang mga legalidad sa lupa, mag-iingat po ako rito at hindi po ako magsisino-sino. Pwede po kami magbigay ng mga payo sa iba, practical, pero kung talagang totohanan po rito, ay kinakailangan po natin ng legal, kinakailangan natin ng abogado at nakakaalam pagdating sa mga lupa-lupa na ito. Makakasama natin ngayon live si Jesse Mendoza. Magandang araw sa iyo, Jesse. Magandang umaga po, Sir Ben. Okay. So, um, taong 2008, nang biglang uh, nang hinat ng kasakit yung iyong ama, Pagkatapos eh, di, sa parting to, magkasakit si si ang ama mo uh, ikaw Ganun din. Yung uh, uh, maong ama mo, tatanungin lang kita, nasan lang niya yung lupa sa ibang tao? Opo, sir. Tinubos naman ng kapatid mo. Opo. Siya na unang pamilya. Opo, sir. Natubos naman yung, yung lupain. Opo. Mm -hmm. At uh, sabi, tatanungin kita, ilang hektary ang lupa rito? Yung pong nabasa ko doon, sir, is 2.99. Anong sa... klaseng lupa to? ito? Ito ba yung lupang agraryo? Opo Magsasaka ba ang tatay mo? Opo mm -hmm. So, dito sa lupa na ito, sinasakahan ang tatay mo? Opo Alright Pero nasanla niya yung lupa niya noon? Opo, sir And then, nung uh, nasanla niya, sa, dahil may pangangailangan siya Opo, sir And then, uh, nung namatay siya, doon sa kanyang sinanlaan, sinong tumubos uh, ng, ng, ng lupa? Yung pong ate ko yung ate mom. So, tinubos niya yung lupay niya? Opo. Mm -hmm. Anong matutulong ko sa iyo? Ba't nandito ka? Na tinubos naman pala ng ate mo yung lupain na inutang, ginawang kulateral, sinala tatay mo. Anong matutulong ko sa iyo? Uh, gusto ko lang po, sir, linawin kung ano po ba talaga yung uh, karapatan ko dun sa lupa na mm -hmm. naiwan ng mga magulang namin. Uh, Nag-iwan ba ng pamana ang tatay mo sa inyo? Wala po. So, may unang pamilya? Opo. Sa unang pamilya, kasal yung tatay mo. Hindi ko po alam, sir, yung kasal hindi po, sir. Hindi mo alam. Pangalawang pamilya kayo. Opo. Nagpakasal naman ang tatay mo sa nanay mo? Opo. Kasal legal or nagsama lang? Uh, may nakuha na po ako, sir, na... na... Hindi, tanong ko sa iyo. Simple lang eh. Kung kasal bang legal o hindi. Eh, kasal hindi po, yung... sir. Saan kasal? Saan sila kinasal? Sa simbahan o sa ano? Kaya ako tinatanong dahil legalidad ang pinag-uusapan. Sabi mo, hindi mo alam kung kasal yung tatay mo sa naunang uh, pamilya. Wala po ako, sir, uh, wala knowledge kung saan po sila kinasal. O, pero nasabi ba ng tatay mo sa inyo na kasal siya sa unang pamilya? Hindi po. So sa inyo naman, pagkaalam mo, kasal na nanay mo sa kanila? Opo. Mm -hmm. Saan nagpakasal? Simbahan sa Huwes? hindi ko po sir alam kung sa hobbies sa simbahan. Mm -hmm. Nakita mo marriage contract ng tatay na nanay mo? Opo sir, mayroon na po akong dala. Okay. So, kaya ako nandito dahil gusto mo kung ano yung mga, ano mo, karapatan mo doon sa lupa? Opo sir. Okay. Napag-usapan ba to ng tatay ninyo, yung lupay na yun, na uh, ipinagkaloob sa ng gobyerno sa pamamagitan ng Certificate of Land Ownership Award, Agrario, wala hindi ko na po matandaan sir, yung mga kung may hmm. nabanggit siya sa akin about sa ganyan. Ilan yung magkakapatid sa pangalawang pamilya? Dalawa po sir. Doon sa unang pamilya ilan magkakapatid? Anim po sila. Anim sila. All gusto ko lang malinaw kasi titingnan natin sa unang pamilya anim yung yung anak ng tatay mong Imao. Opo. Na atin sabi mo hindi mo alam kung kasal sila. Opo. Sa pangalawang pamilya kayo dalawa lang. Yes sir right, Sabi mo, kasalang lang nanay mo sa nanay tatay mo. Auto. Kasi pinag-uusapan kung talagang ito'y mga mana-mana, may mga proseso dyan. Tatawagan nga si Atty. Batas Mauricio para napapakinggan to, para ako ayaw kong magiging... Uh, parang kasi, ang, ang sino man may mga karapatan-karapatan pagdating sa lupa, tinitingnan ng karapatan. Hindi basta basta ang kaangkin at medyo, hindi pa, uh, sa parting to, gusto ko lang linawin muna kasi ayaw kong magsalita. Kasi hindi ako dalubhasa. Pero dahil lumapit kayo sa akin, ang legalidad kahit sa loob pamilya, pangalawang pamilya, kahit sa anak sa labas, may karapatan kung pag-uusapan ng mga pamana, iyan ay talagang legal yan. Opo. At hindi ko pwedeng panghimasukan ng isang bagay na hindi ako dalubhasa, pero practical ang aking sasagot sa iyo. So nandito ka dahil gusto mo lamang anong gusto mong ipaabot kay ang hilita. Iyon um, ang sinasabing inareklamo uh, mo ng tumubos na lupa. Tama? Opo. Siya nagbayad ng lupa. Opo, sir. Magkanong utang na ibinayad eh, niya doon sa lupain eh, na sinanla ng tatay mo kung kanino man? Dahil po, sir, Magkano, o, magkano, magkano, hindi, salita. Hindi, salita, hindi salita, ko po ma, alam, sir, kung magkano mo, po. Hindi mo ba inalam sa kapatid mo kung magkano inutang ng tatay mo na parang kung magkano na utang at binayaran niya? Hindi ba sinabi? Yung pong isang kapatid ko, sir, na OFW, ang nabanggit niya lang po sa akin, mga, mga 30,000 lang daw po ang pagkakasangla. Pagkakasangla. Mm -hmm. So, okay. So, yun ang sinabi na 30,000. Mm -hmm. Okay, sige. Uh, ka muna sa kabilang linya natin. Okay, sa kabilang linya, yung kapatid mo si Angelina, ito yung sa unang pamilya, kapatid mo sa... Opo. Okay, tatay. Okay, sige. Angelita Mendoza, magandang umaga sa iyo. So, magandang umaga po, sir. Maraming salamat, Angelita, sa pagtambak mo ng tawag namin, ano? Yes, okay. po. Angelita, nandito yung iyong kapatid sa ama. All Alright. At uh, si yes, Jessie, eh, gusto niya lang, ikaw, ang eh, gusto, niyang, gusto niyang malaman. Siguro alam mo na rin to. Eh, bago siya ng Anong pagkaalam mo rito? Anong gusto mong malaman? At ang gusto mong sagutin? Siguro nakikinig ka kanina pa. papa So, anong Opo, sagot mo? Sen. Anong sagot mo, Angelita? Uh, doon po sa so sinabi niya na hindi niya alam na kasalang nanay at tatay ko. Alam po nila yan na kasalang nanay at tatay ko. Uh, yun pong lupa na yun, ang pagkakaalam ko, sir, eh dati matagal na ang nanay at tatay ko po matagal po silang tenant. Mhm. Uh -huh. Matagal na po sila na tenant. Nung may po ng gobyerno yon. Uh -huh. pat, uh, patay na pat, patay na po ang nanay ko. Uh -huh. Pero hindi ang pagkakaalam ko po, hindi pa po matagal na namamatay ang nanay ko nang may order yon. Uh -huh. Tapos nga po nag-asawa nag ulit ang father ko. Nagpakasal sila. Ayun nang nang yung tatay mo nagpakasal. Opo. Nagpakasal dito sa nanay ni Jessie. Opo, opo. opo. Noong naging na na na. Opo. All Hindi sila yung sabay dalawang pamilya or nauna o na di ganon. Hindi po. Basta po Alright. kasal sila. Kasal okay, po sige. sila sa simbahan. Okay, sige. Wala pong problema sa pangalawang pamilya. Opo, opo. opo. Noong namatay kami... na noong namatay ang nanay. Opo. Okay, opo, o... O... Nung namatay Sa mga ang... naging biyudo yung tatay mo, nagpakasal dito sa nanay ni Jesse. Opo, kasal po sila. Okay. Sige. Tapos yung pong nai-honor nga po ng gobyerno, Hindi, na na, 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 naintindihan nai -nai -nai -nain ang... ko na eh, yung kulawa yan na agraryo ibinigay sa inyo, pinagkaloob sa inyo sa pamamagitan ng Certificate of Land Ownership Award bilang magsasaka sa tagal ng panahon na ibigay sa inyo. Tama? Opo, opo, Alright, opo. Alright, sige. Ngayon, ang gusto ko lang sabihin dito, eh, Si Jesse lumapit sa atin at gusto niyang malaman ang kanyang karapatan. Ano bang usapan ninyo magkakapatid? Kasi parang lumalabas, ay eh, kasal pala si tatay mo nung mabiyudo sa nanay niya. O, nung Opo. Mabyudo. So, gusto niya maintindihan kasi ikaw daw ang tumubo sa utang ng nanay mo. At nasa, sa titulo. Nasa sa titulo. Opo, sir. Ganito Alright. po siya, sir. Ako po ay nandito sa Maynila. Yung po tatay ko ay may sakit totale hindi ko nga po alam na may title na yung lupa na yan. Ang alam ko po na i-honor sa kanya pero hindi ko alam na sa kanya na yung title. Wala po kasi akong alam. Kaninong sa Doon kanya? Kung... Sino ng kanya? Sa tatay mo? Sa tatay ko po at saka mm. kasi nung tatay oh, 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 na oh, oh, po yung okay na, na. okay na may title. So si mo dahil may utang ang tatay oh, mo po. ginamit niyang collateral doon sa taong Magkano ang utang ng tatay mo nung namatay ang tatay mo, yung nasanla niya at ikaw na, kinubos mo. po sa, para pong 30, 30, -te, nandito po sa kasulatan namin. okay, okay. so 30,000 ang binayad mo roon sa pinagkautangan ng tatay mong namatay, kaya natubos mo yung lupa. Opo. Alright, okay, sige. So, ang ganun lang, gusti, ganito, simple lang. Uh, uh, ang gusto rin maraman ni Jesse, natubos mo na, huwag na natin pag usapan Legal naman yung opo. lupa na yan. Klawa yan eh, pinagkaloob sa tatay mo. So, okay, may titulo. Sige. Ano naman ang uh, gusto mong mangalaman, Jesse? Gusto mong sabihin sa kapatid mo, sa half-sister mo? Uh, gusto ko lang malaman na sana yung mga napag-usapan namin noon na dapat nakinikita ng aming uh, operahan ay nabibigay sa amin yung dapat na kabahagi namin. Alright, sige. Narinig mo ang hilita, yung gusto Opo, niya. Sir. Yung party opo. naman, kahit na paano, dahil... Nabibig eh, Binibigyan naman po sila, sir. O, Ito nabibigyan. nga po, late hindi po ako ang nagkukopra, yung pong isa kong kapatid. Okay, hindi so... Hindi nga po, kung totoo si po, sir, tanong ko lang okay, din. Okay, ganito Dito na lang ang hilita. Ang, dalawang ang, ang, party rin ang sa amin. Okay, ang hilita, sandali muna, yes, kasi pa. abugado magsasalita dyan, ano? Ito opo opo, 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 Ang gusto lang ni Jesse, kung ano man yung naaning kopra dyan, eh, gusto lang nila yung party nila may kay Sabi mo, nabibigay din naman. Tama? Opo. Ako, uh, well, bakit ba nang ibibigay naman pala sa'yo? Bakit ka nagsasalita pa? Anong kailangan? Ba't ka lumapit sa amin? Ano po, sir? Hindi naman po natupad yung napag-usapan namin. Ano hindi natupad? Ang usapan po doon, kasi po ang nangyayari po, nagiging hati po yung kinukopra. Tatlong Dapat hati? Dapat po, dalawa lang sana. Kunyari po, ako po yung magkukopra ngayon. Dapat, dalawa lang po kaming ano uh, kikita doon yung pong nagkopra at ako po. Eh pa, paano yung ibang mga kapatid mo? Ang usapan po namin doon alternate po. The next na susunod po ng mga buwan, so, hindi naman po isa dapat. Palitan. Palitan po. Pumayag naman sa kabila. Opo, nag-usap-usap po kami doon. Oh, ganoon naman daw. Sabi niya gusto palit-palitan sa yung mag-aani sa susunod. Ito sa ganyan Ay, parang oh toka Opo, sir. Toka. Oh sir. Ay, pa, paano naman yun? po yung ano? Paano naman po sir yung pinagsanlaan ano, hindi bibigyan ng kaparte yun. Eh, siyempre, sinubos niya. Sandali, yun. sandali. Ang hilita, bayad na yung pinasyon naan. Opo, opo. Diba? opo, sir. 30 mil lang, nabayaran mo na, tama? Opo. Uh, ano bang pakialam ng pinagsanlaan mo? Eh, pinagsanlaan, kinuha mo na yung lupa, pa, binayaran mo na. So, hindi, hindi hey, na po. kasama Kasi sa... Ang... Sandali, sandali. Ang hilita, pakinggan mo okay ako. Po, okay po. Po. po, Pakinggan mo lang ako, hindi tayo nagtatalo. Ako yung nakikilig sa inyo. At opo. hindi ako nakikipagdebate. Wala ako sa panahon. Wala ako sa... Kumaga sa estado nang gusto makipagdebate, kayong kayong nagkaka ano dapat kayo mag uh, mag-usap ano may may abogado tayo rito makikinig nakikinig na sa atin okay, yung pinagsanlaan ng tatay mo na binayaran mo ng 30 mil bayad na yon anong pampaki alam niya sa lupa nang natubos mo na bakit mo bibigyan ng parte ng koprahan diyan eh kanino mapupunta yun sa doon sa, hindi naman hindi naman siya anak. Ang mga anak dito, ikaw sa unang pamilya na ang nanay mo at tatay mo, nagpakasal dito sa nanay ni Jesse, sa kapatid mo sila. Sabi mo na rin. Apo. So, ayun na yun. Ang gusto lang ni Jesse, maghatian kayo sa lupa. Ay, hindi ko talaga kabisadong hatian kung magkano yung ani dyan. So, ano sa palagi mo hinihingi ni Jesse? Okay ba sa iyo? Okay naman po ay ang kasulatan po kasi namin doon ng tatay ko. Pagpuwan ba? Yun po ang sa, yun po ang aming kasulatan. Kung sino Th po ang tumubos ng lupa, may kaparte din po 'yun. Yun po ang usap namin. Okay, sige. Yan ang usapan ninyo. Linawin oh, natin po. sa pamamagitan ng isang abogadong makikinig oh, sa atin si Attorney Batas Mauricio. Oh, Attorney Batas Mauricio, narinig mo siguro, simple lang 'to, in agraryo. Magandang umaga sa inyo Attorney Batas. Magandang umaga po, Ginoong Ben Tulfo. Magandang umaga po sa ating mga kapapayan. Narito sa ipagbitag mo ni Ben Tulfo. Yes, Ma medyo kakatuwa po yung, yung <laughs> Uh, attorney, ay ako'y oh. ignorante at mangmang -mang at hindi ako pwedeng magsisino-sino rito pagdating sa mga lupa-lupa na lupa, ano yan. Ang abogado ay magaling. Siguro naman na uh, intindihan mo, attorney, kung anong pinaglalaban nito. Uh, kung naintindihan mo, unless gusto mo pang tanungin, ay eh, pwede natin silang tanungin kung ano nga bang gusto nilang mangyari. Anong naintindihan yung attorney na habang pinakikinggan yung usapan dito? Well, maliwanag lamang po yan. Ito pong magkapatid na to, dahil mga anak sila, nung mga nabigyan ng lupa, pare-pareho pong may karapatan yan. Mm -hmm. At uh, ang ating pong batas, Kodigo Sibil ng Pilipinas, nagsasabi, ang lahat ng mga anak, lalo na yan, pare-parehong lehitimo, ay pare-pareho po ang bahagi na kanilang makukuha. So kung uh, ilan ang magkakapatid na naiwanan ng ama na namayapa na, kung dalawa lang sila, hahatiin po sa dalawa. Kung tatlo po sila, hahatiin sa tatlo. Wala pong lamangan yan dahil pagka po nagkaroon ng lamangan, abay makikialam po ang mga hukuman at hahatiin po sa talagang bilang ng mga tagapagmana na kinikilalang lehitimo. Ganun po kasimple. You know, dahil magkakapatid sila, dahil naging biyudo ang kanyang tatay, napakasal dito sa nanay ni Jesse. Kaya ang sinasabi niyo legal yan, uh, well, uh, pare-parehong kalang hatian. Opo, pare-pareho lang po yan. Alright. Pare-pareho pong legal, ginoong pentul Ayun. Oh, okay, tatanong natin ngayon dito sa sister mo, okay? Balik tayo rito sa kay ano, okay? Okay, sa sister mo, si... Uh, uh, pangalan ng sister mo, si Angelita. Angelita, nandiyan ka pa ba? Yes po, yes po. O, oh, narinig mo sinasabi ni Atty. Batas Mauricio? Opo, opo. oh, well, ang sinabi, sa batas daw, ay eh, hati-hati kayong tatlo dyan. Ay, eh, o, oh, lahati-hati kayo. Eh, kung kayo'y anim dyan, dalawa rito sa kapatid mo, sa okay, so walo kayong lahat, maghahati-hati kayo ng uh, well, parte parteng pareho. Opo. Sa walo. Okay na ba sa'yo? Nagpaliwanag na si Atty. Batas Mauricio. Yan ang batas. Hindi ako nagsasabi niyan sa akin naman po, sinabi ko naman po yun eh. Kung kapatid na uli at sa una, pare-parehas ang parte. Sinabi uh, ko naman po yun. Okay na sa'yo. Okay Ayan, na po. Ang, Akin, naman po problema. Ang, ang hilita, ang tinatanong ko rito yung kapatid mo si Jessie. Okay, gusto, ko, uh, gusto uh, niya lang okay. maliwanagan. Ako naman, hindi ako attorney. <laughs> kaya, kaya in-refer ko kayo sa kay attorney Batas. O, uh, narinig mo na. Okay na po sa akin, sir, yung, ano, yung ganong... Uh, Hatian. hatian. Oh, okay. Pero maliban po, sir, halimbawa po nagpaputol po sila ng puno nag, nagpaputol po ng puno na niya. gusto rin gusto ko rin pong linawan sa kanya na dapat sana kung nagpaputol siya ng puno eh, sana sinabihan din kami tapos kung may kinita man yun sana binigyan din kami kasi, so, kasi is, ang unang sabi niya, hati, ha hatiin o kung ano po yung uh, makikita doon, bibigyan po kami magkakapatid. Okay, sige. Time out. Ha? Aterine, narinig mo. Ang gusto lang ni Jesse, pag isang puno ng nyug, pinutol mo dyan. Kung may kikitain tayo dyan, hati-hati kayong tayong pare-pareho. Yan ang gusto niya. Ano tingin mo, Attorney Batas? Yan po ang sinasulpo sa Kodigo Sibil. Kung anong karapatan ng isa, ganoon din po ang karapatan ng lahat ng mga kapatid. At Ayun. tama naman po na pag kami nagnais magpu magputol ng puno, dyan kahit isa lamang o sampu o higit pa, dahil po yan ay pare-pareho pong pagmamayari ng lahat. Kailangan mm -hmm. po lahat ay may pagsang-ayon yan po sa pagpuputol na yan, isa man yan, sampu man yan, o kung gaano man kadami yung puno. Hindi po kasi po pwedeng sulokin, ginang bentul po, ng isang kapatid lang ang pagpapasya dahil mm -hmm. pare-pareho po ang kanilang karapatan. Walang maliit, walang malaki, pantay-pantay lamang po yan. Ginawang bentul. Right. Okay. Mas maganda siguro, Jesse. Ikaw din, ka, itong isa, si Angelita. Sige, tanongin nyo na si Batas para wag na ako mag-referee. Dumeretso na kayo. Anong gusto mong tanongin? Tanong mo kay Batas. Dumeretso, dumeretso ka. Public service yan. Nasasagutin ni Batas. Ang gusto mong tanongin pa. Labas mo na lahat. Para pag, paglabas mo rito, nagkaliwanagan na tayo. Oh, sige po. Uh, itatanong ko rin po sana kung dahil nga po nakasangla po ito sa kanya. kung sakali man po, at matagal na sa kanya, pwede naman po ba kami naman po ng mamahalang magkapatid doon sa natubos niyang lupa? Para naman po okay. na sa ganun, ay kahit paano po, may extra in income din po ako. Alright. sa uh, sasagutin ko po, Ginong Bentol po. Kasi Karapatan din po yan. Maliwanag po, kapatid na Jesse. Sa totoo lang, uh, lahat kayo may karapatan kahit sino pa ang tumubos ng sanla. Kaya lang, sa nahimig ko po kanina, sabi ka, kailanganin din namang bayaran yung nagastos ng kapatid na tumubos doon sa pagkakasanla. Isosoli po sa kanya, yung pong uh, yung pong ibinayad niya dahil para sa kanyang ibinayad para sa kanyang uh, pera na ipinagkaloob niya para matubos ang lupa. Hindi po kasi po pwede na siya ang tumubos pagkatapos kayong mga hindi tumubos makikinabang ng ganun lang. Ang tawag po riyan, ginawang bentul po sa Kodiko Civil ng Pilipinas, unjust enrichment. Hindi makatirang pagtanggap ng biyaya kung pare-parehong may eh, tungkuling magbayad, isa lang ang nagbayad, tapos eh, lahat gustong makinabang pagkatapos. So, kailangan po mabayaran yung pong uh, tumubos sa sanla, kundi man sa pamamagitan ng kita, abay sa pamamagitan ng ibang paraan. Kung sakali po na may kinikita, ang remedyo po dyan, accounting. Accounting, pagtutuos. Yung bang tinanggap nung una na siya lang ang kumukuha, kompleto na doon sa kanyang ibinayad sa sanla. Kasi kung kompleto na po, sabi, teka muna. Kailangan sa susunod na kita, pantay-pantay na po ang pagkakati natin. Yeah. Nakita Kino mo? Kino po yun, Kino Bentulfo. Um, naliwanagan ka na? Opo, sir. May katanunga ka pa. Libos-libosin mo na. <laughs> Para paglabas natin dito, wala ka ng katanunga. Yung malinaw. na. Hindi na nung sikat ng araw. Sinasagot ka na ito ni Batas Mauricio. Libre yan. Opo, sir. Eh, si... Pero pwede ko pong matubos yung lupa sa kanya namin. Magkapatid. Kasi yung sabi po ng kapatid ko, OFW, uh, itanong mo kung pwede nating matubos yung lupang nakasangla sa kapatid natin. Bu uh, uh, pwede po yun. Bu pwede po yun, ginawang bentul po. Kaya lang ang mangyayari po dyan, ditutubusin ninyo, ano? At pagkatapos, eh, kayo naman po ang gagastos doon sa pagkakatubos. Ang mangyayari lang po dyan, abay, pagkatapos po niyong matubos, kayo naman yung babayaran. Kayo naman yung dapat bigyan ng uh, kabayaran doon po sa inaani ng koprahang binabanggit nyo. Upang sa ganon, yung naibayad nyo, Uh, kapatid na Jesse, ay eh, maibalik sa inyo. Pero hindi na nga nangahulugan, aalisan nyo na siya ng karapatan upang tumanggap din ng biyaya. Okay po. Alin sa inyo. Opo, sir. May gusto ka pang tanong? Yung ano po, sir, uh, ba, yung ba, po bang yun? mga kinita po ba, pwede pa po ba namin makuha yun, sir, yung hindi po naibigay sa amin? Pwede bang makuha yung ano? ano, uh, ano Yung da, pong ba, ba, uh, mga kabahagi po namin ng mga naunang uh, kinita ng... Uh, Kuprahan at uh, niyugan mm -hmm. na pinaputol ng kapatid ko. Uh, alright. Ang mangyayari po dyan, Ginoong Ventulfo, magkakaroon po talaga ng accounting pagtutuos. Mm -hmm. Nung kinuha ba yan at binayaran ng sanla at pagkatapos solo lang nung nagbayad ng sanla ang pagtanggap ng biyaya, nakuha na ba niya yung halaga ng kanyang itinambayad? Kasi kung nakuha na na po yan at pagkatapos itinuloy niyang solo lang siya, ay magkakaroon po siya ng problema kasi kailangan niyang bahaginan na yung mga kapatid niya matapos niyang makuhang lahat yung ibinayad niya sa sanlaan. Okay na siya? Yun na po, sir. Okay. Ay, kaya dito naman tayo kay, ano, kay, kay, kay uh, Angelita. Angelita. may gusto ka magitanong? itanong kaya Batas Mauricio. Libre! Sige, tanong. Yes, po. Uh, pwede po rin akong magtanong. Uh, tatanong ko lang po din saan. Uh, kasi hindi po nanay niya at saka tatay ko, meron din po silang lupa na pinagsamahan ibinenta po nila. Meron po ba kaming karapatan din doon sa ibinenta nilang lupa? Yo, medyo sumasaya po, ginawang bento po itong laban <laughs> at medyo. <laughs> Pasensya ka na, ano, biyernes naman, public service natin na <laughs> oh, ah, libre tanong sa legal. Opo. Oh, mm -hmm. Sige po, at ito naman po ang gusto natin. Ayaw natin may ang mga taong nakakaranas ng abuso ay hindi natutugunan kung ano kanilang mga suliranin eh. at sa medyo. Yan po ang layunin. Ipabitag mo ni Bentulfo tulong sa abuso. All right. Ang masaya po dyan, kung lupa po yan ng tatay nyo at lupa nitong nanay naman nila matapos silang ikasal at namatay ang tatay nyo, hindi rin po may tatatwa. Ginawang bentul po, na may kaparte rin itong babae mm na -hmm. <laughs> nagtatanong doon po sa lupang naipundar mm -hmm. ng ama nila at ng pangalawang asawa. So may bahagi mm -hmm. din po sila. Mm -hmm. Ginong bentul O oh, okay, yan. Ang hilita, nasagot na. May bahagi din okay. daw kayo. <laughs> Hindi naman po kami binigyan ng kaparte. Sila lang po ang nagparte. <laughs> attorney. Oo. Oh. <laughs> Lalong sumasaya. Biyernes kayo. <laughs> Opo, oh, po. Eh, ganun po eh. Bentul po, po yung pala. niya. Masaya. <laughs> the, kaya ang attorney, gusto lang nilang maliwanagan. Okay. Kaya lang habang nililinaw at gusto naman itong si Angelita ang sabihin, para siya naman ay eh, sila sila'y nagulangan or uh, Pwede simple sa salitang kalye na medyo nalamangan at gusto niya fair is fair kaya tinatanong niya sa atin. At ito naman family feud, hindi naman problema kung minsan nagkakaroon naman ng hindi pagkakaintindihan sa loob ng pamilya pati tinatanong nila na sila na sa kanilang karapatan kaya kung bakit natin nililinaw Parang okay. Eh, ito naman minsan na lang. Hindi naman every now and then. Eh, ako naman, okay, linawi natin attorney, no? Apo. Hindi talaga ito Apo. ang prinsipyo ng uh, kung bakit may ipabitag mo. Pero kung yan ay eh, parang katanungan lang, ayaw ko ay kung sagutin yung mga bagay na legal dahil hindi ako authority, abogado po si attorney. Tapos Mauricio, pagdating sa mga lupain, ay legal yan. Kaya namin ay eh, dinulog po. sa inyo, attorney. Parang awag naman ako magmukhang katawa-tawa eh baka marinig ako ng ibang abugado, usurpation of authority, pretending to be wannabe that never was, that never will be. Kaya pinasa ko po sa inyo. Ngayon, balik right. po tayo ron sa kay Angelita. Opo. Opo. Eh Opo. gusto niya sabihin, eh, in short, read between line na lang yung sinasabi niya. Mm -hmm. eh, gusto niyang iparating dun sa kanyang kapatid na dito si, si Jesse. Eh masyadong stricto si Jesse, pero Jesse, merong ka rin bagay na dapat nilinaw mo sa, sa kapatid mo dahil merong ka rin ginawang bagay na hindi mo dinaan sa kanila. Sir Ben, hindi totoo yun, Sir Tama po yun. Hindi po totoo yun, sir po yun. Ah. Po totoo yun. Sir, Kasi wala po ako sa probinsya noon. Ang nagbenta po noon, yung nanay ko po at saka yung kapatid ko, siya po ang bumili. Sino siya? Siya ang hilita po. Ay, ang hilita. Ikaw naman palang bumili. Ikaw ang benepesyaryo. Opo, Sir. Ako nga oh. po ang bumili kasi kailangan-kailangan oh. po daw po nung nanay niya ng pera pang, pang gamot. Ano sa akin lang po, um, eh, meron po ba rin akong dapat makapartihin doon sa binili ko? Kasi anak din naman po ako ng tatay ko. <laughs> Attorney! Ano <laughs> mo <laughs> sumasaya? <laughs> so po, habulan ng anak ng tatay at anak ng nanay nila talaga, oo. Oh. Masaya po. Ipabitag mo ni Bentul Ay, Ito na, huling tanong na lang to attorney. Kaya maganda. Sagutin na lang natin siguro kung anong pananaw ninyo Opo. bilang isang legal. Opo. Ay, kung ano po kasi yung karapatan ni Jesse doon sa mga ari-ari ang binabanggit natin. Ganito din po ang karapatan ni Angelita. Hindi po mahalaga na si Angelita ang nakabili o ang siyang nagpresintang bumili o tumulong na matili. Ang katotohanan po dyan, may karapatan din siya at kung naiparte ka agad dyan sa abogado, malamang sinabihan na agad sila. oh siya, sige. So, hahati-hatiin natin yung halaga ng dinihan, kalahati doon sa ina, pagkatapos, tigatlong bahagi, kung sakaling isa lang ang ina, dalawa ang mga anak, tiga-ikatlong -tiga bahagi matatanggap ng bawat anak. At total, ikaw ay tatanggap dahil anak ka rin naman ng <clears throat> damayapa mong ama, abay may karapatan kang bawasin na yan. Ngayon po, hindi nagkaroon na ng bayaran. Ano? Hmm. At pagkatapos, eh, ayan na nga, nailipat na sa inyo, hindi po nawawala ang inyong karapatan hmm. bilang anak ng tatay nyo o hmm. upang yung pong halaga na dapat napunta sa inyo. Ba pasubali lang, ginawang bentul po kay Jesse. Hindi mo pwedeng alisin yung karapatan niyang hilita dahil anak din naman siya ng tatay mo. Okay. okay, po? Okay, okay na. Uh, attorney, ito naman oh. ipinatanong sa akin ng isang taga-Puerto Princesa. Apo. pinahabol. Apo. Sampung magkakapatid, mm -hmm. may 14 hectares o 15 hectares sa Puerto Princesa. Ang ilan sa kanila, taga Amerika ilan dito. E na magandang loob, yung kuya, yung pakapanganay, mm -hmm. sabi niya, patayuan kita ng bahay nanay. Mm -hmm. E eh, natuwa yung nanay, pinatayuan niya ng bahay. Nung pinatayuan niya ng bahay, ang nanay, abay akala ng kanya mga kapatid, yung siyam, na okay lang dahil kuya ka, mucho dinero. So, akala donated sa kananay, pero ang nangyari, binulungan ni kuya, mm -hmm. yung nanay, at pinapirma na yung kabayaran sa lupa, yung kabayaran do sa bahay kanyang pinatayo, ay e kapalit yung 14 hectares. Eh uh -huh. e ngayon, umaatungal yung ibang kapatid. Eh uh -huh. e sabi nila, kaya naman namin mag-ambag-ambag para mapatayo yung bahay na yan. Eh bakit kinakailangan eh binudol mo? Sabi ng ganon, binudol. Uh -huh. Ano pong habol ng mga magkakapatid na nakikinig ngayon? Doon Apo. sa nang na kuya, ang sigurista, na yung nanay Nung tinanong ng mga kapatid, ang sabi ng nanay, marunong pa kayo sa akin, ako ang magdedesisyon. Ano daw ang karapatan nitong mga kapatid na nabudol doon sa kanilang panlalamang ng kanilang kuya? Anong ah, sagot po. niyo po? Oo ah, po, maraming salamat po Ginong Ventulfo at uh, may natin prano sa ating mga kababayan sa Puerto Princesa. Magandang umaga po. Ang ibig sabihin nun, ang, kung ano po ang karapatan ng nanay, may karapatan po siya sa kalahati ng ari-arian, 14 hectares na naiwanan ng kanyang asawa. Bakit po? Kasi hahatiin po yun bilang kanya-kanyang conjugal share, 50-50. So seven sa nanay, seven doon sa tatay. At nung namatay ang tatay, yung seven papunta sa nanay, may bahagi pa rin si nanay pero may bahagi na po lahat ng iba pang mga anak, yung sampung anak na yan. So ang ibig sabihin, hindi po po pwedeng makipagkasundo si nanay hindi po po pwedeng makipagkasundo kay Kuya Budol-Budol na si Kuya na lamang ang tatanggap ng pag-aari. Sa kanya ibibigay ang pag-aari ng kabuuan dahil may karapatan po yung mga kapatid. Lalo sige, kung hindi naman pumirma, ginoong Bentulfo, yung mga kapatid na ibibigay nila yung share nila sa nanay o di kaya ibibigay nila yung share sa kanilang kapatid. Pwede po nilang habulin yan at pwedeng ipabaliwala kung ano man po yung sinasabing napagkasunduan ng nanay at nung budol-budol na kuya. <laughs> Sinagot niya na. Masaya na yung mga nandoon sa Puerto Princesa at sa Amerika. Opo. At noon sa Davao at saka sa, sa Manila. <laughs> at nalantad yung sinasabing sekretong budol at dito lamang nagtatapos tayo. At nagpapasalamat ako sa inyong attorney. Maraming salamat po, Ginaugben. Okay. Sa okay. lang maging bahagi ng ipabitag mo ni Ben Tulfo. Magandang wow. araw po. Salamat naman sa iyo. Nagkaliwanag na tayo. Okay. Ang hilita. Okay ka na ba? Yes, may, oh. pwede pa po mo magtanong. Wala na. Tapos na. Wala nang abogado eh. Ba't tapos mo ako tatanong? Hindi, date oh, muna. Eh, hindi na eh. Hindi ko sasagutin. Hindi ako abogado eh. Eh, okay, tapos pa. na. Mag-usap na lang kayo magkakapatid. Walang budol. Walang... Uh, pa, Wala naman ko. po. Hindi, mo mo hindi, hindi, hindi. Yung kapareho doon sa kabila, sa Porto Princesa. Hindi ikaw. Hindi na taga ka ba? Hindi po, sinasabi oh, ko lang. Oh. Hindi, hindi na, hindi na. Wala, wala, wala. Ibig sabihin, mag-usap na lang kayo magkakapatid. Madaling mapag-usapan yan. Simple lang, sa, sa mesa, upo lang kayo na maayos. Lahat ng bagay sa mundong ito, nakukuha na pagandang pakiusap, di ba? Again lang, at gusto ko magmahalan kayo mga magkakapatid. Kasimple. Kay, kay magkapatid kay sa sa tatay, magmahalan kayo basta sama-sama, eh, ganun lang para naman yung mga susunod na henerasyon. Ah, pa paano? Ang hilita, ano sinabi mo? Sabi ko, sila lang naman po ang hindi nagmarunong magmahal sa mga kapatid sa una. Sila paano? po, mahal ko sila. Oh, mahal kayo. O oh, sige, bahala na. May, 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 may testigo naman. Ang, ang pinaka-Diyos Ama natin, ay eh, nakatingin sa langit. Dahil ang buhay natin, hindi dito sa mundo, Meron pa tayong susunod na buhay kung naniniwala ka sa Diyos ng Biblia. Ay, opo. Ay, ano, yan naman. Eh, lahat ng kasamaan sa lupa, nag-uumpisa sa pagmamahal sa salapi, lupain lahat-lahat ng yan. Yan ang lahat ng kasamaan. The root of all evil is money is the root of all evil, says the Lord Amapun. sa Biblia. With that, kami po ay nagpapasalamat at tinapos na po natin itong uh, problema na to. Higit sa sumbungan. I investigahan. At ano mang reklamo, binibigyan ng solusyon at taksyon. eto po ang nag-iisang pambansang sumbungan, tulong, serbisyo, pati ang katanungan legal, sinagot po, sinasagot po, dahil may legal po kami, may tatak, tatak bitag, tatak bentulfo, hashtag ibabitag mo.